Ayan guys, ito po yung bahay ng liguan. Liguan po, hindi ko alam kung anong, basta liguan na sabi nila rito eh. Bubuyog na liguan. Ang bubuyog. Bato? Tapo. Sa inyo na. Mata na gatan. Kakuya ka dakol gatan mo na. Karauno na yun. Iyon na lang. Ayan. Okay ups mga kapanot, magandang umaga at panibagong vlog tayo ngayon. Araw po ng Sunday. O bago po tayo mag-upisa mag-vlog, pasalamat tayo kay Papa God na binigyan tayo ng malakas at biyaya sa araw na to. At kasama ko ang aking Team Tagay na panibago to. Ayan, hindi natin kakailan tagang mga Team Tagay ito. Okay, let's go! Okay guys, papunta tayo ngayon dito sa lugar kung saan kami ay tawagin na magpupuhag ng liguan. Ito ay makasama si Kambal, saka si... Ako yung magbibidyo eh. Hindi, mama, pamunuurin ko lang ha. Yan. Tingnan natin kung paano. Yun. Yun. Yung tawagin na ito liguan. Tatagal natin yung dugos pa yan, dugos? Dugos. Yan. Honeybee. Honeybee. Okay. Paano pala kukunin yan? Anong gagawin mo dyan? Kambal. Kuuton. Ha? Hindi ka magpapausok pa ba yan? Hindi na. Pusukan ko yun na sigarilyo. Sigarilyo lang? Oo, dugutin lang yan. Ano lang pala? Pag di ko kaya, si Tsukara yan dyan. Kasama ko pala yung aking kaibigan, si Harry. Ito yung aking kaibigan dito sa lugar na to. Kung saan ay madalas tayong pumunta. Ayan, ito yung po ng aking asawa. Si Chorini ba? Ano? Okay, yan. Kaya siya, nag-umpisa na po siya. Liguan. Paano makukuha mo yan eh? Didukutin lang. Kaya, inakon po minuhag kayo. Ayan po, nag-uumpisa na po tayong dukutin. Nangangagat ba yan? Mamamaga lang naman ang mukha. Hindi, liguan lang yan. Pero madali lang. Hindi naman masakit siya. Talagang mamabagaan. Hindi naman masakit mga gatyan. Sa umpisa lang masakit. Pag ko na makatulog. Di ba iniiwan yung puwit niyan? Hindi. Oo. Yan, alam ko yun eh. Ayun. Sa amin liguan ang tawag sa Leyte. Ligwan din dito. Ayan na po, nagtakip pa ng mukha. Ayan. Takbo ko. Sa plastic na maliwanag. Yan. Yan na, unang nakuha, maliit lang. Saday kang ano? Wala pa naman. Saday siya. Tinutunan. Ang tawagin sila rito ay liguan. Nagpupuhag ng liguan. Yan. Kukuha tayo ng honeybee. Sinurukutan ko lang. May iwasan sa loob. May iwasan sa loob. Ikinarad ko na sana sa pagpuhag ako. May iwasan na sa loob. Honeybee. Hindi, may dugos oh. Oh, sayang. Ayan na. Mayroon na. Yan. Meron na. Bang kaya ano? Suwi na. Uy, dahon lang. Kuha tayo ng sayang. Meron ng may honeybee na. Ayan o, tumutulo. Dapat masarap yung palaman sa tinapay yun. Ayan po guys, kasalukuyan pong dinudukot, yung honeybee. Ba't nalagyan mo takip dyan? Oo, para Di lumabas yung lilipat sila. nalilipat lang dyan? Ayan si Harry gumagawa ng panibagong pugad. Pugad, di ba? Ayan. Di ba, tiyan. Oh, may dugos ba? Meron na, meron. Wah! Oh. Yan na, oh. Asup-sup nga ako. Yeah. Ay, guano. Yan, okay. Saday siya. Late nang tira. Ano ibig sabihin ng igwa? Meron. Meron. Okay. Yan po ang ibig sabihin ng igwa, mayroon na pong laman. Ayan, oh. Sa maliit. Sikip
kasi yung Pag piniga mo yan, Yes. Ito yung magandang adventure, yung kakagating ka, maghahabulan tayo. Mayroon yan, nasa loob. Ano yun, ano siya eh. sikip kasi ang kwan, sikip ang gusto niya. May ahas dyan eh. Wala pag may ligwa, hindi titirang ahas. sa dayan luho. Nabisadan. Dapat kan, hadi ang ki bangka po. Yan. Styro ko kaya sa balay, 2 bulan pa lang, may pa masyado ito. Dapat kan, hadi ang ki kaputa. Kira niya masaran, laptop masaran. Tahuni, kaya maniwasan. Yun. Yan o. Nakuha, malaki to. Wala. Naiwan yung kwan. Iwan yung pinaka-ano mismo, honey. Ipar hardi ang ko sa loob kaya maniwas. Yun na ito. Yun na ito. Ay nga wala. Ayan. Sa isa dayan, hindi nakabuhi doon. Ako nakabuhi doon. Aray! Kinagat na po ang ating treasure hunting. Kinagat na. Ayan na. Ilaan mo. Lalo na. Agad. Natapang yan pag tinikwan mo yan. Oo, kasi magagalit sila, no? Dapat. Titikim ka pag tapos na. Ayan pala. O ikaw, doon ka muna. Ayan. Paano? Malalim siguro yan. Uy, siguro yung sabi. Malayo. Ayan, galing, oh. Pinausok na ng sigarilyo. Para tatabi sila. Para tumabi. Ng tao. Nangangagat, pag binukot, oh. Hindi mahalo. Hindi ka po. Ayan. Ito yung pamamaraan kung saan ay makakakuha ka ng honeybee. Medyo hindi ganong kahirapan to dahil nasa baba lang. Yung pinakamasarap na honeybee, yung sa pukyutan o sa bubuyog. Ito ang pinakamasarap. Ito? Kaso pinakamasarap. Hindi, pinakamasarap yung kasi talaga adventure yun. Nung aakyatin mo sa puno. Mataas. Nakikita ko lang sa ano yun, sa mga YouTuber. Agosto, yan. Time ng panahon na O kasi nagbubulaklakan, ano. nag-harvest ng pang. Yun. Yun, may laman to. May laman ba yan? Yan. Yan na po, inakuha nila ang honeybee. Yan. Ang pagpuhag ng honeybee. Ngayon po, araw po ng linggo. Kawawa naman yung ligwan. Araw ng pahinga nila. Nistorbo ni Kambalo. Linggo ngayon, ay diop nila ngayon. Sana kung magandang ano, no? Andun niya, malamang doon pa yan. Ang pan din kasi maliit lang yung butas niya sa lalim. Maliit lang butas niya. May mahalang ka po na ano. Usok, usok. Usok. Ayan o. Doon sa may bahay, mayroon yun. Pasak kisami. Di, tinignan namin yun. Wala pa. Di, ano na yun? Parang ganito na din. Ahos na. Ano na? Sumubra na. Sumobra na, namisa na yung ano. Pag namisa na kasi yun yung gagawin lang ano eh. Gagawin Ito, lang sobra na pagkain dito. eh. Ayan, umover na yan. Over na. Kuha ng harvest time ng 3 buwan, ng 5 buwan. Pag umabot na ng 1 taon yan, wala na mahina ng pan. Maganda sa ano to ha. Pagkukondisyon ng manok. Oo. Saka sa sipon ng mga bata, pipigaan mo ng kalamansi. Luluto mo sa pan. Pambihirang gamot yan. Yung original na. Yung talagang sa ano, sa mga, may mga sipon, ubo. Yung mga original na pan talaga, walang halong. Malaki na pala to. Oh. Walang halong chemical yan. Talagang pure.
Ang laman niya. Kinakain daw yan, yung sarap nito. Ito kinakain daw yun. Sisipsipin mo lang. Hindi, iba kinakain talaga yung ano, parang Ngatain mo lang. iniiyaw-iyaw na ng konti. Kahit hindi mo ihawin, ngatain mo lang yan. Parang gatas yun. Mananam. Talaga. Eh si Tito Renio, naghahanap ulit ng butas. Pamadukot mo dyan, cobra ha. Kalahating oras lang itatagal mo ron. Lang na ni buko ka na ka. Uya, so mga tada ka pinukdian. Natira ni Kambal. Yung baga mo. Buti yun ano. Yung mga pinukdian. Sinurot na kan si Dugo. Magayon ito, mahiwas ang luho pa yun. Dahil, iligol sa pinukdian ka na niyo. Mahiwas ang luho ka. Ang hirap ng kalagayan ni Kambal. Eh. Ibali, bibigyan kita may isang kasigil. Alam mo sigarilyo mo? Kambal. Wala. Para ano, para yung sakit ng ano. Sigarilyo tapat din. Ano? Isang pakiti. Ang pakiti. Oo. Yun. Ayan o. Tama naman guys. Oh. Ahos na talaga. Ayan. Wala na. Sinipsip na ng mga anak nila. Baos, luminagpas na. Tumampas na sa Due date. due date. Nagmulta na sila. Ayan o. Kunti na nga lang tao. Yung pa niyan, maraming tao. Ganda ng ano. Honeybee. Ito puro honeybee. Wala pang halo to. Kita nyo guys na talagang galing sa butas. Ayan. Dahil ano? Ah, Ahos. ayos na. Ayun pa. Buko pa yun, ano, pag naduko. Yung klase ang lumagpas. Ah, nata. Sinitag pa dahil hindi mo ako yung kano. Ukog di nga do. Karas tayo diyan. Tip, taray-tayan. Ayan si Lolo. Bago man may sugbo ko ano. Mato man. Wala na, ano na. Hindi ko lang sa saraday. Hindi dahil na. Sinupsupan na ni Churi ni. Masupsupo ka na ng hasta lugudan. Supsupo ka na isigulo. Pag sige dito po ka na isigulo na yun. Pag nagpupuhag, dahil kang ka na. Ganun pala yun. Buti di mo kaya kakainin ko sana isa dyan. Yung ano eh. Bawal pala yun. Mga magtatapong pala yun. Ano, oo. Pinibira na. Kita mo naman yung ano. Tsura ng nagtatanggal ng ano. Kinakagat na yun. Ayan na. Kinakagat na yung kamay niya. Ayan o. Wow. Eh, kaya mo yan. Ako yung kurbaga na ako. Kaya din nga sa na. Pero napuhag man ako kan. Yun. Yun. Oh. Dati sa Tapos na. Dati sa balay. Ayan. Nastangkan mga aki pag ko na susay styro ko. Puhagong ka na habuguno na kumasang ka to susugod ko rin sa payo. Ang ganyan ka na. Lakalitid kayo yung unang ko na ini. Yun. Natapos na rin. Plato. Tapo, sa inyo nan. Mata na gano'n. Kakuya ka dakol dyan kami Karauno na yun. Ini na lang. Ayan. Dali mo na kasi. Okay, Papa. Ipipigay natin dun. Kapadala ko dun sa ano ko, sa apo ko. Uwi na sila mamaya eh. Pero isang garapa lang yan, di ba? Wala. Sa kutsara. Tsara, wag na. Kainin lang natin. Kainin na lang. Pasipsip mo sa... Ayan, kunti lang ang nakuha namin. Kaya medyo over na raw. Sabi ha, over na yung kanyang bahay. Overstaying O na. Nagmulta na. Kaya... Ayan guys, ito po yung bahay ng Liguan. Liguan po, hindi ko alam kung anong, basta Liguan na sabi nila rito eh. Ang bubuyog, di ba, maitim? Oo. Ito, Liguan, no? Meron silang bahay ngayon. Yung ginawa namin kanina, nabitin kami, kaya kinuha na itong ano. Kung may laog na. Magabat ka ba ng side? Dahil paano?
Yan. Sa likod. Wara. Yung sa likod. Bago ayaw kong karawi. Bawasan mo lang. Sugod, ano? Yan po ang bahay. Ang galing pala, no? Wala pa. Wala pa. Wala pa talagang laman. Alanganin pa talaga. Yun, Wala no? pa magaw. Puro ano. Wala pa oh. Wala pa. Huwag natin ka sayang. So, nakita lang natin. No? Yan. Ito po yung proseso ng pagpagawa ng bahay ng liguan para makakuha ka ng dugos or honeybee. Honeybee. Pulot sa Tagalog, honeybee sa English. Sa Bicol, dugos. Yan. Ayan na po. Babalik natin kasi walang laman. Okay, guys. Cut muna tayo. Ito yung ano. Ito yung ginawa nilang bahay ng ano. Dapat yung bubuyog, maganda yun. Yan po guys, ito. Ang galing ko. Papuwag ka Talagang ano, talagang kanya-kanyang diskarte lang talaga. Oo, sabi ko nga, kahit ako, basta milyong views ang makukuha ko yung ano ka talaga eh. Hoy, shoutout muna kayo. Hoy, shoutout sa mga tintagay. Ito yung bagong tintagay ko sa Santo Domingo, Sorsogon. Yan, tintagay. Yan. Tagay ah. Ito siya na. Ano pangalan mo, boss? Errol! Errol, shoutout kay Errol. Ito kay Kambal, shoutout. Ito kay Busing. Bigit. Anak? Derek. Jeric, ako shoutout mo kay Jeric. Wala ka bang isa shoutout doon sa mga babae mong iniwan or Ano? babalikan pa lang? Shoutout mo naman. Wala. Wala. Ay, ito mayroon to. Sa shoutout to yung shoutout mo naman yung nandoon sa Maynila. Mapapad yun ko agad oh. Sugod ka man. Shoutout mo naman. O yung nanay mo nasa ano? Canada. Nahihiya sila. Ayaw yung ano